Kumusta mga kaibigan sa Weller Channel? Ipapakita ko paano magpatakbo ng maraming programa sabay sa Windows 10 at 11. Para dito, hanapin at itype Sandboxy, buksan unang site, i-click Download at i-download Sandboxy para Windows. Buksan ang file at i-install ang programa. I-click ang OK, Next, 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 Next at Install. Buksan natin at sabihin natin gusto nating i-launch ang Zoom. Heto ang dalawa. Inilunsad natin ang una at kung gusto nating i-launch ang pangalawa, di gagana kasi nakabukas na ang una. Para makapag-launch ng isa pang Zoom, punta tayo sa Sandboxy, i-type Create New Box, Standard Sandbox, click Next, Finish. Sige. Punta sa Zoom, buksan File Location, kopyahin ang file path. Sa Sandboxy, click Start, Run Program, Browse, i-paste folder path, piliin Zoom app. I-click OK at may panibagong Zoom na bubukas. Yun lang yon. Ako si Aler. Like at subscribe sa channel. Magandang buhay sa inyong lahat. Good luck sa lahat. Paalam sa inyo.